Good morning mga kaibigan! Andito na naman kami ang Wings of Hope team. Tara, puntahan natin ang Baybay Sur ng Sual, Pangasinan. Kasama namin ngayon ang LGU Sual para sa kanilang Kalusugan Caravan at Operation Tuli. At kasama din namin ang Project H.O.P.E para sa OPLAN Sagip Mata. Tara let's mga kaibigan, tunghayan ninyo ang aming misyon. Tara! To the place where you and I were supposed to meet. The city owns the echo on, my thoughts are spinning on and on my head. It seems they lead me back to you. I keep coming back to you. Took a morning ride, found a place up in my mind no one else can see. Maybe it's fate that we lose control. In circles around we go. We become who we ought to know. We just gotta let it go. We just gotta let it go. So I'm coming home to you. Una-una po, salamat po sa lahat ng nagpunta. Nandito po kami ngayon. Nandito po ang LGU Sual. Arrange po ating chef para isagawa ang ating medical mission dito sa ating barangay. Dito sa barangay ng Baybay Sur. So, ito ngayon po gagawin po natin ngayon yung general check-up po. Dito sa general check-up dito para at nandito rin po, salamat po sa Wings of Hope, dumating din po sila ngayong araw. Ngayon din po tayo mga tuli para sa bata. Yung ngayon po natin para sa tuli, doon po tayo sa taas. So bali yung mga bata papilahin niyo po rito. General check-up. May check-up po dito. Hindi po muna natin yung important distancing po sa ating mata, hindi po yan. Balik mo na lang Paolo.
Magandang po sa ating lahat. Una-una, nais ko nga patingin ng ating puting Mayor Dodo Palugay. Ito po ang pinapakuluan niya ang itong ating Lyricist dito sa Baybay Sur. Ang ating barangay captain sa barangay na ito. Barangay captain sa Napoy, ating mga sumakay, Guico, ating mga BSW na dito ngayon, mga LGU, nagpapatubad po ang OPLAN Sagip Mata po si ating Miguel ang LGU natin nandito, Wings of Hope. Maraming salamat po. Meron din po tayong operator Tuli. Sa Paolo po, ating LGU Miguel at ang chef, Paolo po din. Ang information na po ito ay ano po sa ating mga barangay, sa ating mga institution na kailangan magpapulbul na yung ating mga anak upang magigil ng vitamina at ang layunin nito ay nakakabuli. Sabi ko nga, ang mahirap na kababayan natin ay yung mga mahirap sa may nakakababasakit. So, aking pinagigil na ito, mga tulong para sa ating mga kababayan at magiging ko natin ang primary concern ng ating LGU Sual, ating puting Mayor ay mapagbigay ng tulong at naging lahat ng pulang koledyo ay napulot ng magandang aktividad. So, yun po. Maraming salamat sa inyo lahat at magandang araw. Gotta leave this all behind, for with you is where I want to be. Maybe it's fate that we can't control. Go round and around it goes, and all that we seem to know, we just gotta let it go. We just gotta let it go. So I'm coming home to you. You're all I need, the very air I breathe. You are, oh, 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 oh. So many questions I've thrown to the skies, and all of the answers are found in your eyes. When I'm with you, home is never too far, and my weary heart has come to rest in yours. I found a way home. I found a way home.
found my way home. I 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 found my way home. So I'm coming home to you. You're all I need, the very air I breathe. Oh, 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 oh. Coming home to you. You're all I need, the very air I breathe. You are home. Ang ganda! Nakatapos lang po namin ang medical mission dito sa Baybay Sur. Maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa amin. Huwag po kayong magsamang sumuporta para marami pa po tayong mabigyan ng mission. At tulong! Hindi lang po ito ang aming huling medical mission at sana po samahan niyo pa rin po kami sa aming susunod na medical mission. Yun lamang po. Bye! Salamat po!